Hey guys, and welcome back to my channel. So Karon is another guitar tutorial request. So kanis siya is request siya ni Miss Risa Marie Russia. So ang yung request na kanta is ang kanta sa Mantequilla nga Pobre. So salamat sa pag-request sa kanta. So una to sa intro. So sa intro ano niya is C. Then sunod is G. Sunod is F. Sunod is G. Then maupod ni ang chord pattern nga gagamit sa verse. Strumming is nga nilang na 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 sa kalayo wala na kong patuto. La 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 la. Just walk when I'm out. Ang next na part is ang chorus. So sa chorus is A minor, G, then F, buhaton ni ka duha. Then after niya is pundo sa F, then C, then F, then G, nya C, nya mo G. Pinabuhi sa puno sa kaso, walang swerte. Ano na lang kamuti ka sa jali. Parang sa aking pasalamin. Then, second verse. So, more or less, mara itong mga chord pattern na gigamit sa kanta. So, again, ang kanta is Pobre by Mantequilla. So, thank you for watching and see you next time. Bye!